Mga kaibigan, nagpapatuloy po ang Quaresma 2012 dito sa bayan ng Pasukin. At ngayon ay Biyernes Santo at ganap na alas 5:30. Patungo ho kami ngayon sa simbahan ng Romano Katoliko upang hintayin ang mga iba pang imahe para umpisahan na ang prosesyon ng Biyernes Santo. Kita-kita po tayo doon, mga ka-aliens. Bangka maaari? Ha? Nanawir ka? Easy texting. Tapi apa niya ang gusto siya? Naudi. Ha? Adata, data. No, ayan ang gusto siya. Kita sa lume pala dito. Adata udi ni Mang Larry. Burnos kayon. Sorry. Kasi sino na din ang interview? Ano? Sino din mang interview? Ano? Pagadat na rin. Yung pagadat pa is Baskilak sa magtong friend. Jen, kita nyerap. Video na ko ng sis? Jabot! Ang daki gayo. Nagbulat na po. Tamali mo sila ito mo. Puro rin, daka na ni Ayu. Ayan na to. Video na ko rin sis. Wow! Mga ka-aliens, nandito tayo ngayon sa harap ng simbahan ng Romano Katoliko at mamaya ng konti ay maumpisahan na ang posisyon ng Biyernes Santo. At kasama natin si Mr. Darrell
Albano. Darrell, ano yung participation mo for this procession? Bale, isa po akong tagahila ng Pontius Pilate kung saan nag-aari po ni Mr. Mario. Sir Mario Guerrero. Okay. So, Darrell, sa gwapo mong yan, sino yung nag-joke sa'yo para pumayag ka na tagahila ng imahe ito? Bale, isa na rin po pamampalataya na kung saan taon-taon nating pinagdiriwang yung pagkamatay. Okay, huling katanungan, Darrell. Paano mo maihahambing yung posisyon noon at ngayon? Kung noon, parang simple lang po yung mga armo natin tulad ng nasa likod ko ngayon. Habang tumatagal, mas lalong naging moderno at parang na rin isang tao mga rebuto. Okay, maraming salamat, Darrell. Okay, thank you. Rebuto na yun. Any reaction dahil parang mukhang pagandahan yung mga rebuto dito. Oh, okay. First of all, I'm so overwhelmed about the outcome of the Semana Santa because we started this about 6 years ago with fellow Camareros. It started with 7 revoltos. Now it's like more than 20 for the past 5 years. And we are grateful because there's a lot of people supporting our tradition and culture. And thank goodness for the blessings. Kasama rin natin ngayon ang dating Camareros po tuwing Semana Santa dito sa Pasukin, Ilocos Norte, si Fiscal Marina Calija. Magandang hapon, Fiscal. Thank you po. Okay. Si Fiscal Marina ko last year, ang kanyang imahe ay yung desmayado, di ba po? Ngayon naman nadagdagan ng 2 imahe, which are yung the betrayal of Judas and then sila Timas. Fiscal, kung dati po last year, at isa lang po yung imahe natin, sino mo yung nag-joke? Paano kayo na-convince upang dagdagan ulit ng 2 imahe? Alam ko, gusto kong makumpleto. It's my dream na makumpleto lahat ng mga characters sa Passion of Christ para naman makita ng mga tao na ma-remember nila ang nangyari noong buhay pa sila. So, yun ang ano ko, kailangan madagdagan, makumpleto natin yung possible yung character sa Passion of Christ. Maraming salamat, Fiscal. Aasahan po ba namin, Fiscal, na susunod na taon ay madadagdagan ulit ang inyong mga inaalaga ang imahe? I will try kasi nga dapat may isa pa sana pero i-request sa personality na magsagawa na unin muna niya ngayong taon. But next year, definitely, meron tayo. Okay. Maraming salamat, Fiscal. Ulit. Hey, Wawin! Puri ka dyan, ha? Kung baka talaga. Kasama naman natin ngayon ang President ng the Knights of Columbus, Mr. Muriel Salmon. Good evening. Okay. Natapos na ulit yung posisyon para sa Semana Santa ng 2012. Ano po yung nararamdaman natin ngayon? Actually, hindi president ang tawag namin sa Grand Night. Grand Night. Grand Night of Council 9373 of Pasukin. Sobrang saya kasi nairaos na naman natin ngayon ng Semana 2012. Lalong bumanda ngayong taon na to kasi sa tingin ko parang dadagdagan pa. Yes. Parami na ng parami ang mga karakter ng Passion of the Christ. Saka sobrang dami. Maraming salamat.
grand night. Thank you. Katatapos lang po ng prosesyon ng Semana Santa dito sa Pasuki, Ilocos Norte at kasama ko ngayon si Mrs. Cathy Aguinaldo, my auntie. Okay? And then, Tita Cathy, ilang taon na rin kayong hindi umuwi sa Pasuki? It's been like a long time, about 14 years. So 14 years na una hindi nyo na-witnessan ng Semana Santa dito sa Yes. Pasuki. Okay, gusto ko po itong tanungin also, paano mo ihahambing yung style and then yung approach ng Semana Santa noon at sa ngayong panahon? Pag compare ko, last time na nandito ako for 14 years, mga images, mga maliliit pa sila. At saka ngayon, masyadong bongga. Sobrang bongga talaga yung mga, kumpara mo na lang yung mga, mga dekorasyon, mga damit. Talagang sobrang bongga. At saka ang dami-dami ng mga images ngayon na hindi ko, sobra. Hindi ko talaga, tsaka, noon mga siguro, kung i-compare ko, mga siguro, ilang images na itong lahat. Bale, 23 images po lahat kasi patagal ng patagal, habang tumatagal, parami rin ng mga characters. Okay. Thank you so much, Tita Cathy, and I Okay, hope thank to you. see you next year Okay, ulit. sana nga. Okay, Sana. thank you so much. Thank you. Okay, kasama ko ulit ang asawa ni Mrs. Cathy Aguinaldo, si Tito Ever Aguinaldo. Hello. Thank you po, Tito, for allowing us to talk to you tonight. And based po kanina, nakausap ko po si Tita Cathy. Ewan ko po kung magkasabay kayo, Hana. I think almost 17 years na hindi na-witnessan yung Semana Santa dito sa Pasuki. Ano ho yung naramdaman ninyo na pagbalik nyo dito, medyo may pagkakaiba? Oo, sa katunayan, Bernie, alam mo, almost 25 years na hindi na ako naka-attend ng Holy Week dito. Oh, correction, 25 years. Sa akin. Kaya pag napapanood ko sa YouTube noon, nasasaktan ako dahil sabi ko nga, kung kailan ko mararanasan ulit itong ganito. Nung nalaman ko nga, nandito pa kami dahil namatay yung mother ko, napakasaya at hanggang ngayon na-witnessan ko yung napakagandang Holy Week. Dahil hindi ko alam kailan uli masusundan ito. Sana next week uli. I hope so. Kaya kung tatanungin mo gaano ka kasaya, hindi ko ma-express. Dahil hanggang ngayon na, hindi ako makapaniwala Opo. Nakapag-attend ako ng Good Friday. Opo. So, kailan po ulit yung plano yung bakasyon dito para... If God's permit, kahit pa every year, bakit hindi? Opo. Sa kanya, siya lang naman nag-decide Opo. Kaya- So, asahan po namin yung bakasyon po nyo next year at asahan po natin na habang patagal ng patagal, parami at parami din ang characters ng prosesyon para sa Semana Santa. Thank you so much, Tito Ever. Thank you very much. Okay. Mga kapamilya, mga kapuso at mga minamahal naming kapatid, dito na po nagtatapos ang documentary show ng Semana Santa 2012. At nakita po natin na habang patagal ng patagal at ay parami na din ang mga importanteng karakter ng Passion of the Christ. Muli, ako po si Bernie Academia at kita-kita ulit po tayo sa Semana Santa dito sa bayan ng Pasuki sa taong 2013.